What's up mga kapapi D? Eto na. Nandito kami sa aming farm ngayon. So, ayan, ipapakita ko sa inyo kung ano yung mga natapos. Ang laki ng pinagbago dun sa una kong vlog. Or dun sa i-upload ko na bago. Isasama natin dun sa gagawin kong video. Ang laki nung pinagbago nung aming farm. Simula nung pinagawa na namin. So, ayan i-introduce ko sa inyo yung mga nagawa na namin. Papakita ko sa inyo. So pumunta muna tayo dito sa may likod, sa may gate. Ayan. So ito na ang harap ng aming farm. Ayan, so meron dati wala yan. Ang gate namin noon, yung pinakamatindi na high-tech na gate, yung D-string. Kung natatandaan nyo, double lock pa siya, pero ngayon meron tayong sariling gate. Ayan. Ayan, so ayan. Ayan, napagawa na natin yung gate. So papasok tayo. Nakikita nyo, nakasimento na yan dati. May tubig yan dahil hindi maayos yung kanal. So ayan, ito, pag-akyat dito, ayan na. Ang ganda na ng ating ng ating entrance. Ayan. So ayun si Kira. Kira! Ito si Kira. Say hi guys to Kira. Hi Kira. Hello Kira, siya ang aming bantay dito. Yan, tas nandun pa si Kita. Basta nandun siya. So ayun. So pagpasok dito, ayan ginagawa na rin yung sa side na mga wall. Yan. Na bakod. Ito meron na tayong mga nakatanim dito. Mga friends, ayan. Ano tong mga nakatanim mo? Ano tong nakatanim mo? Sili tsaka sili na green, yung pangsigang, tsaka yung sili na red, yung mga nakatanim dito. So hindi pa gaano madami yung natatanim, pero ayan, so ito makikita yung ibang side. Kung makikita nyo, dati meron ditong puno ng kawayan. So ito na yun, tinanggal na, binungkal na nila. Kasi ito yung magiging parking ng aking mga babies. So for the meantime, dyan muna yung aking mga babies. Ayan, so ito yung magiging parking. Hindi pa nasisementohan, pero isesementohan din yan kasi yan na magiging parking. Ayan, so ito yung si Baby 40. Yan si Baby 40 tsaka si Baby Chevy. Ayan, so makikita nyo, 'di ba? Ang saya. Pwede talagang mag-party dito. Ayan, so ayan, ito na yung bahay. Ito na yung bahay. Dati walang grills yan. So pag sinara yan, pwede ka na matulog sa labas. Electric pa lang, tsaka kulambo, pwede na, solve ka na. Ayan, so ayan, magkakaroon kami ng konting tipon-tipon dito. Mag-iiwa kami ng bangus tsaka lempo. Ayan, so ayan, ayan, so sakay ka dun pupunta ako dun sa part na, ito, ayan, nakita nyo nung ginagawa yan, pa. Pero ayan, may sarili ng bubong, tsaka nakaabang na yung wiring ng para sa Jetmatic, para hindi na tayo nagbubomba, hindi na tayo mapapagod. So lalabas tayo ngayon, lalabas tayo sa ayan, so medyo nasunog na nila yan. Eto kasi fish pond talaga to. Oo, so mag-iingat lang ako kasi nung dating lumabas ako dito, may nakita akong gumalaw. Ayun, so ayan, ayan, pinapabungkal na namin mga guys, dahil nagbabalak na kami magtanim. Ayan, ayan, binubungkal na nila kuya. Ayan, meron na kaming nirentahan na pambungkal. Ayan, so ayan, ang balak yatang ipatanim dito sa munggo muna, tsaka palay. Tig 1 hektarya yata, munggo and palay. Ayan, so pumunta tayo ng konti doon para makita natin. Ayan, so itong buong yun pinapano hanggang doon sa may unahan. Ayun, ito yan, yan amin pa yan. Yan ang may mangga kami, ayun, 1, 2, 3, 4, 5. Ayun yung pang 5, pero hindi pa namin napapaanuhan, pero goods na din. Ayan, so hopefully itong mga matatanim namin dito ay maging fruitful. At doon sa mga may gusto, sabi lang kayo kung makakapag-ani kami na mabigyan namin kayo.
Ayan. Ayan no, so napakita ko na sa inyo kung ano ang natapos dito sa aming farm. Ayan. So makikita nyo, may bigote ako, may konting balbas. Dahil no shave November kasi ngayon. So, ayun. Marami na ang aming naiisip na ipagawa rito. So, ayan. Sobrang dami na nung mga ideas na pumapasok sa amin kung ano ang aming ipapatanim, ipapalagay dito. Ayan, so napakalaki kasi nung lupa. Kaya yung opportunity kung ano man ang gusto mong ipalagay ay napakarami. So dahan-dahan lang ako dito, baka mahulog ako, no. Maging kulay itim yung damit ko, sayang naman. Ayan, no, so kung makikita nyo, sobrang ganda, no. Ayan. Kung mapapansin nyo, dati itong likod na to, yung sa likod ng bahay, mataas yan. Pinatabas namin. Ayan. So itong fish pond, fish pond kasi to. So ayun, merong pump. Kumukuha ng tubig para ipang dilig dito kasi matigas ang lupa, matigas pa ang lupa. Kasi first time walang ulit na tataniman. Ayan. Kaya kailangan binabasa para pag binungkal madali. Ayan, no. So grabe yung mga pwede nating ilagay dito. So sa mga aking mga kabotsog dyan, ayan, so sa aking mga friends na gusto bumisita sa aming farm, magsabi lang kayo sa akin pag medyo maayos na yung aming farm, pwede ko na kayo invite dito. So ayun, eto nga pala si Kita, hello Kita, hello. Ayan, eto si Kira, hello. Ayan sila, yun yung mga dogs namin dito. Ayan, tapos eto yung eto yung manok namin na nangingitlog. Ayun, meron siyang isang itlog. Isa na lang itlog nito, ma? Isa na lang? Papalakihin pa yung itlog nito, di ba? Papalakihin pa. Ayun. Hindi ba, gagawing manok talaga? Oo, gagawin mo ng manok para dumami sila. Papapisain. Oo, papapisain. Dumigay pa. Ayan. Tapos meron pa kami isa. Ano to? Lalaki din ba to, babae? Ito lalaki din. Tapos sakyan. Ito lalaki din yan. Tsaka yun, lalaki din yun. Ayan, so nakapagbili sila ng ng bawang sibuyas, kamatis. Ayan, no. Ito bigas to. Bigay lang to sa amin nung aming tagabantay dito dahil nakapag-ani siya. Nakitanim siya dun sa aming farm. Dun sa aming lupa. Nakapag-ani siya. Binigyan niya kami. Ilang kaban to? Dalawang kaban. Dalawang magkaban mahigit. Ayan, no, so nakabili sila ng bawang, sibuyas, luya. May kamatis? May kamatis na sa loob. Dahil napakamahal ng bawang, sibuyas, kamatis sa Maynila, 'di ba? Ayan. So, eto na nga pala yung loob. Ayan. Ito yung kitchen. No, ito yung kitchen. Ayan. Ayan. May CR din dyan. Ito si Tita Kid yan. Nag-aanda siya ng lempo. Dahil hindi ako nakatikim nung din birthday ko. Kaya pinagluto niya ako ng lempo. Ayan. Pakita ko sa inyo yung yung CR. Ayan. Ayan, ganyan kalaki yung CR. So, pwede na, 'di ba? Pwede na. Di-flush 'yan, pero as of now wala pang tubig kasi nga yung sa Jetmatic hindi pa na kukuha. Nasa San Simon kasi yun, nasa bahay namin sa probinsya sa Pampanga. So, ayun. Guys, no? So, we are very grateful and blessed to have this land. Ayan. So ito yung nga pala yung brother ko. Ayan. Ito si Ate Jude. Ate Jude, hello ka sa aking vlog. Ayan, kasama namin siya nagpunta rito para makita niya ang aming wonderful farm. Hi Gam Gam. Hi. Ayan, so nakausap niya yung kanyang mga pamangkin. Ayan. So ayun na nga guys. So
upon viewing this video, make sure to like, subscribe, and comment on ano pang pwede kong gawin or ano pang pwede kong ipakita sa aking vlog. So ayun no, pauwi na kami. Dumaan muna kami dito sa may Caltex sa paglampas ng San Fernando dahil magtitingin kami sa Nike Factory. So pauwi na kami. Feeling ko fila yan sa sa Nike. And so punta kami dito, magche-check kami ng mga pwedeng mabili. So yun kami. So, kaya may pila. May pila. May pila sa Nike. So ayun nga no mga kapa. Joke lang. Si Kong yan. Shoutout pala kay Kong. Sobrang inspired ako mag vlog dahil sana sobrang happiness lang ang binibigay niya. Yun na nga no, so nabudol ko na yung sarili ko. Nabilang ko na ng regalo yung sarili ko. nabudol ko na yung sarili ko. Nakabili ako na ang pang-alis. So yeah, I'm so happy. Papakita natin mamaya sa ating vlog ang ating nabiling pambudol budol birthday gift. Ayan. Kasama ko rin sila Bukuya. Ayan. Happiness is life because basta it's life, no? Nakabili na kami ng binudol ko na yung sarili ko. Binili ko ng birthday gift sa sarili ko. Salamat sa kuya ko, inatiyan niya ako. Shoutout sa aking kuya mabait. Inatiyan niya ako sa aking pang sapatos. So yun, we were going to end the video today. Madami nangyari. Punta kami ng farm. Ayan. So dito ako sa ngayon. So yun mga kabotsog, that's it for today. See you on the next vlog. Bye. Don't forget to like and subscribe.